Hi guys! For today's cooking vlog, magluluto tayo ng pork estofado. As you can see, nakaready na yung ating pan at yung ating oil. First thing to do guys, ipa-fry muna natin yung ating saging saba. 4 pieces na saging lang yan guys, hiniwa ko lang na ganyang kalaki. At kapag ganyan na ang kulay niya guys, pwede na natin siyang anguhin. Actually, hinog na yan guys, no? Pinirito lang natin siya para mas masarap at maganda ang texture niya. Ayan guys, after natin anguhin, isi-set aside na muna natin yan. And then, next natin i-fry yung carrots at saka patatas. 2 pieces na small size na patatas yan guys at isang small size din na carrots. At ayan guys, pag ganyan na rin ang kulay niya, pwede na rin natin siyang anguhin. And then, itatabi na din muna natin yan. Next natin gagawin guys, i-fry naman natin yung ating 1 kilo pork belly. Nilagyan ko lang siya ng salt and pepper para may konting lasa na rin yung ating pork belly. I-fry natin yan ng 8 minutes kada side or hanggang sa mag-brown siya guys. After 8 minutes, babalik na rin natin ng isa-isa yan guys. I-fry lang ulit natin yung kabilang side ng 8 minutes. Low fire lang tayo guys, no, para hindi tumalsik yung mantika. Pag kasi masyadong malakas yung apoy natin guys, no, sigurado tatalsik yan. Kaya ingat lang tayo sa pag-fry nito guys. After 8 minutes, pwede na natin anguhin lahat yan guys. Next, babawasan lang natin yung oil natin sa pan. And then, ilalagay na natin yung 6 pieces clubs na bawang. I-brown lang natin yan guys. At maglalagay na rin tayo ng isang pirasong medium size na sibuyas. Pagkatapos, tuloy lang natin yung pag-isa hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. Or hanggang sa medyo mag-transparent ito. Pag okay na yung sibuyas guys, ilagay na ulit natin yung pinirito nating belly kanina. Tsaka natin siya haluin. Maglalagay na rin tayo ng paminta, mga 1 tablespoon, at saka 3 pirasong dahon ng laurel. At hahaluin ulit natin guys para magbanding na yung lasa ng mga ingredients natin. After 3 minutes, maglalagay naman tayo ngayon ng 1/2 cup na soy sauce, at saka 1/2 cup na vinegar. Maglalagay din tayo ng mga 3 tablespoon na oyster sauce. At isang basong pineapple juice or 250 ml na pineapple juice. Maglalagay din tayo ng konting tubig guys kasi papalambutin pa natin yung ating pork. Then guys, haluin natin siya ng dahan-dahan at saka natin siya takpan at papakuluan pa natin yan ng mga 45 minutes or hanggang sa lumambot yung ating pork belly. After 30 minutes, i-check muna natin kung gaano nakalambot yung ating pork belly. Medyo matigas pa siya guys, no? At medyo natuyo na rin yung ating sauce. Mag-add pa tayo ng tubig guys at papakuluan pa natin siya ng mga 15 to 20 minutes. Haluin ulit natin siya ng bagya at saka natin siya ulit tatakpan. After 10 minutes, medyo malambot na yung ating belly. Ngayon naman guys, maglalagay tayo ng 1 kutsarang asukal. Mas okay kung brown sugar guys, no? Pero kung wala naman kayong brown, okay na din yung white. Ilalagay na rin natin yung pinirito nating patatas at carrots kanina. At eto guys, optional lang, maglalagay din ako ng ilang pirasong siling labuyo. Sa mga may gusto lang. And then guys, haluin ulit natin siya ng dahan-dahan. At saka natin siya ulit tatakpan at papakuluan pa rin siya ng mga 10 minutes. After 10 minutes, siguradong malambot na yan guys, pati yung ating patatas at carrots. Titikman naman natin siya ngayon para ma-adjust natin yung lasa. Okay na yung alat niya guys, no? Maglalagay na lang tayo ng 1 pirasong sachet ng seasoning para mas maging malinamnam pa yung ating niluluto.
ilalagay na rin natin guys yung pinirito nating saging saba kanina. Tsaka natin siya haluin mabuti at tatakpan pa natin siya at lulutuin pa natin ng mga 5 minutes. After 5 minutes, ready na yung ating pork belly estofado. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung bago ka sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin at pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod ko pang cooking videos. Okay guys, thanks for watching. Bye!